Go. Hello? Kana Kayo muso ba? number lang Ay group tayo nang naman sa nagtukoy. Nang kagawin ba? kana na number. Ama ko ban group tayo ba na ba? I was there at the credit group to. Nang kagawin ba? Ang pitake. Nati kagawin ba ito di? Kagawin hay ito ba? Ay ama kagawin ba na pa ama? Ado so matalang siya to ba na before ni? Kana no. Mami nga. Ay minit ko nga biko eh. Jegamye. Ha? Jegamye daw. Minto nga bi. Nakakami para mami kikero. Kaya ba? Nakakami para mami kikero. Kaya ano? Ay nakuha niya kagawin ba dala? Aboy ko eh. Ay masarap mo Eh, ano nang kang nabalay din na mahayaan? Ay, no, ay, nang sila ng tao ka yan, talaga di tamag eh. Dumayan nga nung isang diyan no, hindi ay doon sa kang gawin daw niya. Kaya din ba? So, may na di kang udraw siya. Kaya din no. Ay, tawa na gini, tawa ba sa mga natin? Para sa imana no, kung dahil tagi. Pag-ulan. Ay, Bakit? ano nang kasana dumayo? Kang nabalay din ay dumayo. Kung sana, hindi natin ko. Kaya ko sana, ay, ang sana natin ko. Ano nang kang nabalay din ay dumayo kasana? Ama kang may ito. Tunga siya nga nanay tunga siya ito. O sige ka na. Kaya itong nangyay siya. Sama tabi tunga ba? Ano nang kasana dumayo kang nabalay din ay sino, ay no, ina kang nabalay ba yung 타자다 ba tayo 지금 비수 고행을 봐. Nang group tayo naman silang talk pa niya. Ay miss ko ulit. May call ka talk pa ito. Punta ito. Nga tayo na phone to. Nang super ta na. Ay sana ko ito isang para nga ito. Miss ko ulit. May pwede rin mo. Nakana number siya ito. Ano di? Nang kang nabalay din dumayo. Naba siya kasi tilay ito. Kaya din akong deso. Tesa ka ba? Ayun na yung kaya. Ano niya? Naradi sa iya mo sila. Ito, need a track off. So then, Naradi sa iya. Ras kaya kaya ba? love it. Naradi pa kung jubilang tinay tamag eh. Nang ay sabi kaya eh. 강나가 딜레이트 하기 그런 덕대. Aso da na ako ngayon kang nabayara sa yara na dumayo. Ano yayaji? 꼭 사나가 또 그렇다고 똑같다고. Kayo ko sana mahal-di. 와티와임 더 그래서 밤도 갈 때. Kayo na tiyo yung mahal-di. 그런데 Yeah. Kayo na tiyo yung kayo na tiyo yung ko sana mahal-di. matang lim이 cái đâu vậy? Anh là rất liên mà phạm anh đây gì anh là phạm đó hay ta? Anh đi khai phạm anh đi phạm. Ay ka sungay na ay ka kanay di sabi na kanawa ni pa ni pinahan sa kata to daw ni pisungay no ba sungay sinaya ba mi ano na dana kanawa ni ke dumayo ay na ka sungay kaya ra nga na ayaw na to dia. Sama ayaw na. Ay tama ay. Tama ba? Aji tamna pang tibi ano na ni siya ito tani. Parisi. Parisi ka ay. Ang siya to. Lại xong ít khai xa lệ đã dụ qua quay gì. Này. Kaya ka dapat kaya nga ito. Cái này gây nói nhầm. Ni đi nụ ban hai anh đi đã dễ làm phàm mà cái trong hai bên này. Ay, wari je nang ay kay daw na. Udah ju group tu. Nanti group ta kali na kayo rin na. Udah anh tadi ni anh nang udah rồi anh đi udah dia benar tu. Ay nang ay masa kamay kangi ba? Cái nụ group ta yaw gì. Group ta ay di yaw kata ay number kata ni group ta yaw si. Ayaw di. Ano na nếu cô nó photo thái không có tập vào chỗ cái gì. Tawag ka siya din ano? Tawag ba sa manang turkey. Ay, ang parang ano? Hoy, to. Ikaw ko?
The person you are speaking with has put your call on hold. Please stay on the line. आप जिस व्यक्ति से बात कर रहे हैं उसने आपकी कॉल को होल्ड पे रखा है, कृपया लाइन पर बने रहें. The person you are speaking with has put your call on hold. Please stay on the line. आप जिस व्यक्ति से बात कर रहे हैं उसने आपकी कॉल को होल्ड पे रखा है, कृपया लाइन पर बने रहें. Hello, nang ni kaya ba? Hello.